Eh guys, uminom muna ako ng gamot ko. Ayan guys. Ayan guys, habang papalakas muna kasi bagong raspan. Dito magchika-chika muna lang tayo guys. Kasi hindi pa ako pwedeng magmukbang. Kaya dito muna ako sa kwarto. Kaya dito lang muna ako magbablog guys. Sa hindi pa nakakaalam, yung totoong pangalan ko ay Evelyn. Evelyn Kabungkal Maarat. Kasi yung Kabungkal, apelyido ng mama ko. Tapos yung Maarat, apelyido ng tatay ko. Tatay ko nga hindi ko nakikita simulat 10 ilang taon na ako ngayon. Matanda na ako. Kaya hindi ko nakita yung tatay ko. Simulang pinanganak ako. Hindi ko alam pangalan tatay ko. Narinig ko na lang yung pangalan ng tatay ko ay Sunny daw. Sunny Maarat. Yan ang kwento ng nanay ko. Pero simulat sa pulta lang, hindi ko nakita yung tatay ko. Pero hindi na ako naghahanap sa kanya. Matanda na ako eh. Kaya yan guys, pure talaga akong taga Cebu. Pero ngayon nandito ako nakatira sa Maynila. Kasi yung partner ko is taga Bohol. Kaya dito kami nanirahan sa Maynila. Actually guys, yung partner ko ay meron siyang unang asawa. Pero hiwalay na sila. Mabait yung ex-wife niya guys. Sa totoo nga kaibigan kami. Mag-friend kami ng tunay ng yung ex-wife niya. Kasi yung partner ko ngayon guys is 66 years old na siya. Ako is 42. Pero mabait siya guys. Kaya yan. Init eh. Gusto ko na maligo. Pero hindi pa talaga pwede maligo. Hindi pa pwedeng maligo. Kaya dito muna lang at dito na lang tayo magchika-chika muna. Ngayon alam nyo na guys yung pangalan ko. Evelyn Kabungkal Maarat. Kung sa tatay ko naman, asan ka ngayon, dyan ka na lang. Kita kailangan. Bago kasi akong guys na tanggalan ng police kaya dito muna ako sa kwarto. Actually guys, yung ex-wife ng partner ko pag pumupunta dito, ayun, pag natulog, sabay kami kumain, kami lahat. Tapos nagbibiruan kami. Pagkatapos pag matulog, kami ng ex-wife niya magkatabi. Tapos yung partner partner namin. Yan, sa baba siya natutulog. Pagkatapos guys, meron kaming isang anak. 13 years old na. Nag-aaral ng high school. Ako naman, may anak din ako sa una. Binata na rin, 17 years old na. Yung tatay naman doon, namatay na rin. Kaya yan guys. Pero
maganda doon sa Cebu guys. Lami kay mo puyo dito ba kayang gimingaw na kay ko sa mga pagkaon dito guys. Kay kumpara dito guys ba. Kung sanay gyud ka sa imong kung saan ka galing ba. Sanay ka sa mga pagkain yung nasanayan mo, inaandar mo. Nahanap-hanap mo. Tapos barato ra man kung pagkaon dito sa Cebu guys. Oo, tapos ang akong nakamingawan dito kanang nguyong bitaw, pungko-pungko. Kalamian na Tapos may yung parang lumpia. Tapos ibang laman, anong laman doon, mga kanang ubod sa lubi, ubod sa niyog. Tapos isaw-saw mo sa mantika. Tapos paresan og puso. Ay sus, grabe. Na isang Mountain Dew, nako po, nakapusog ka na doon. Tapos yung namimiss ko doon, yung sa pungko pa rin, yung sinugba nga isda. Lami mo isda dito guys, kay puro labas kayo ba, dili kuan. Di parehas ng kuan ba nga, giaisan na dito kay presko kayo. Pagkatapos order ka lang ba, mao ni may pasog ba, napili ka sa kanon sa imong gusto, puso ba, tapos mais ba. Sus, damihan lagi guys Ay, nako po, naglaway ko. Pagkatapos paresan og Mountain Dew, ay nako, ang sarap. Meron kang doon guys, meron kang 50 pesos. Ang dami mo nang makain doon. Ang dami mo nang makain kasi barato ramang go dito ang pagkaon go. Labi ng kuan kanang makaagi ka ng daan ba kanang wa man ginadire kanang ihaw-ihaw ba. Barbecue. Tapos paresag puso. Naku, sausaw mo sa yung sausawan doon na kuan. Basta, sarap. Yun ang namimiss ko doon sa Cebu. Lami, kaayo ba? Napunta ka sa Larsian. Ayun ako po, chorizo de Cebu. Ihaw-ihaw lang doon, chorizo. Turo-turo ka lang. Tapos with puso. Ay, naku po, ang sarap. Maglaway ka lang sa kalami. Ano ko doon guys. Antok ako guys Yan ang nakanindot sa Cebu. Namimiss ko na yung Cebu. Pero hirap kasi ngayon guys. Kasi di ka basta-basta makauwi. Kasi ang daming kasi di ba may pandemic. Sana mawala na. Tapos madto kang probinsya na mo. Kaot lang kagamuti, tingkahoy. Ay, nasa tukaran lang. Tapos lungagon. Tapos duldogon. Dinuldog ba? Dinuldog mo na sa mga agad. Parang tunuan lang. Butang kamay. Ay, lami na kayo na. Puto nga balanghoy. Ay, naku po. Puto nga balanghoy. Tapos tulog sa ginamos. Sarap naman talaga yan. Tapos kuha ka lang dyan sa alagbati. Talbos ng kamuti. Ganas mo na sa mga ganas. Tapos kanang kanon nga ginaling, kanang binlod. Tapos ibahog ni mo ba niya patakan o una sa ginamos. Lamia Pagkatapos magsaging dito nga saba. Barato ra kayo dito Dito grabe pakamahal man ang mapay unod, luyat pa kayo. Ito buso kayong saging. Tapos lungago na sausaw sa una sa ginamos. Ay, sako.
po, napakasarap naman talaga. Kaya guys, ayun guys. Kaya, namimiss ko na yung pamilya ko dun. Kaya yun guys, lumaki ako na hindi ko kilala yung tatay ko. Simulat sa po, di ko nakikita yung mukha ng tatay ko. Ayun. Broken family. Kaya yun lang guys. Ngayon, naantok na ako guys. Matutulog lang ako saglit. Pahinga guys. Kaya yun lang guys. Bye bye. See you the next vlog. It's me, Bisdak Vlogger, aka Aling Bilay, pero my real name is Evelyn Kabungkal Mara. Bye bye. See you guys. Love you.